everyone, mga kababayan ko, kumusta po ang lahat? Awat loobin ng Diyos na mag-e-end year na naman po tayo ng year 2025 at bagong buhay na naman po at pag-asa nating lahat sa buong mundo, lalo na po tayo bilang Pilipino. Year 2026. Welcome to Filipino TV at Filipino Life Stories. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa suporta na ibinibigay niyo po sa ating channel, lalo na po sa ating mga subscribers, sa ating mga kaibigan. Maraming salamat po at awat loobin ng Diyos na magtuloy-tuloy po tayo sa ating journey. Samahan niyo po ako na magbahagi na kung ano man ang may babahagi po natin na may aral at lalo na po patungkol po sa ating nasa kapaligiran sa ating bansang Pilipinas, kung saan po tayo aabot, at lalo na po ang ating mga kapwa Pilipino. Maraming salamat po sa lahat at sa mga ating mga beloved OFW. Shout out to all OFW. Mabuhay po kayong lahat at pag-ingatan po kayo ng mahal na Panginoong Hesus at sa lahat po ng sa buong mundo. Peace on earth. My wishes and prayers to everyone. Syempre, unity, peace on earth, respect to one another. Tsaka syempre dapat po naman ang ating bansang Pilipinas, ang ating gobyerno ay meron po tayong pagbabago na mararamdaman, lalo na po at lagi po tayo dito sa daan, syempre nagko-commute o nagda-drive, kung ano man ang ating vehicles, dapat naman po sa ating gobyerno asikasuhin naman po ang trabaho nila, lalo na po yung mga iboto po natin, nagtiwala po tayo. My wishes and prayers, stop corruption, yun lamang po, dahil sa patuloy na corruption tayo na Pilipino din ang kawawa, lalo na po yung mga ating mga kababayan po natin na ikahus sa buhay na pilit na isinasalba pero nandun pa rin po yung corruption, mga bigayan, tsaka mga kung ano man ang bigayan na yan. Dapat idaan na lamang po natin sa trabaho, na lamang po dapat kooperatiba. Di po ba mga kababayan ko, my beloved people,